Hindi bababa sa 700 transaksyon ang pinoproseso kada araw sa tanggapan ng Philippine Statistics Authority o PSA Central Luzon dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Mula sa birth at death certificate, ilang kumpirmasyon sa marital status o pagkuha ng marriage certificate na ipoproseso sa limitadong espasyo na ngayoy air-condition na. Kumpara sa nooy mainit at siksikan na pila. Kaya para sa mga kliyente ng PSA, pasado ang ganitong serbisyo. Dito, so ngayon lang namin nalaman na kailangan kumuha ng appointment online, which is good kasi pagdating dito, papasok ka na kagad pag nakakuha ka na ng number. So maganda yung ngayon kaysa dati kasi hirap pa kami dyan, nakapila kami sa labas. Ngayon, by number na by queue, so hindi na mahirap. Estratehiya rin kasi umano ngayon ng tanggapan ang online appointment. Actually po, ang processing time po talaga natin sa pagkuha ng document is 2 hours after payment for birth certificate, marriage certificate, and death certificate. Then 3 to 4 hours naman kapag sa Senomar or advisory on marriage. Ang kinaibahan lang po noon, mahaba po yung pila before, di ba? Kasi wala po tayong appointment system. Since ngayon may appointment system na po tayo, beforehand makakapag-schedule na po si requester kung kailan at anong oras po niya gustong kumuha ng document. Samantala, may pribilehiyo naman umanong ibinibigay ang PSA sa mga karehiyon nating may Philippine Identification o PhilSys ID. Gaya ng mga senior citizen at PWD, may special lane ang mga ito para sa walk-in transaction. Meron po tayo ngayon yung may mga national ID. Pwede po silang mag-walk-in kahit wala po silang appointment. Basta own document po nila yung kanilang kinukuha or document po ng kanilang mga immediate family. I-present lang po nila sa ating screening yung kanilang national ID or yung printed nating e-fill ID or kahit naka-picture lang po siya sa mga mobile phone. Basta i-verify naman po yan sa ating screening kung sa kanila po yung document na kinukuha nila. No need na po to book an appointment. Mag-walk-in po sila sa ating outlet. Base sa 2020 census ng PSA, nasa higit 23,000 na Kapampangan na naipanganak sa probinsya ang hindi pa rin umano rehistrado sa kanilang ahensya. Dito po sa Pampanga, ang target po, based on 2020 Census of Population, ang target po na unregistered birth ay 23,438 po yung mga walang birth certificate. Like for example, si Angeles City, meron siyang 5,615. Nanganak sa bahay, intindi sa proseso ng gastos sa dokumentasyon at mga nasa remote community ang malimit na dahilan ng mga hindi nakakapagparehistro. Kaya sa tinatawag na PhilSys Registration Assistance, libreng maibibigay ito sa mga benepisyaryo na maaari umanong makipag-ugnayan sa local civil registrar ng kada lokal na pamahalaan. Para sa mga hindi pa po na-inform or wala pa pong birth certificate, pwede pong makipag-coordinate or pumunta sa mga local civil registry office para mabigay po yung mga information at ma-verify po ni PSA yung mga records nila. Libre po ang issuance ng mga walang birth certificate na pasok po doon sa ating Birth Registration Assistance Project. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV News, atin to.